Ang paglalakbay ay ang paglipat ng mga tao. Kabilang sa mga dahilan ng paglalakbay, turismo, paglalakbay para sa rekreasyon, maaring ilapat ito sa paglalakbay mismo, o maaari na isang kailangan na puhunan ang paglalakbay upang makarating sa isang ninais na pook. Pagdalaw sa mga kaibigan at mag-anak. Higit sa lahat, ang pinakamalaking maidudulot ng paglalakbay mag-isa ay ang kalayaan. Kung walang tao ang nakakakilala sa'yo at walang nakakaalam sa iyong nakaraan, pwede mong baguhain ang iyong sarili kung ano at sino ang gusto mong maging ikaw. Magagawa mo ang mga bagay na walang manghuhusga sa'yo. Masaya ang paglalakbay kapag may kasama, pero paano naman ang paglalakbay ng mag-isa? May kabuluhan at masaya din ba? Nakakatakot at boring ang bumiyahe mag-isa. Ito ang malimit sa dahilan ng ilan kung kaya ay ayaw nilang subukan ang maglakbay mag-isa. Siguro panahon na upang baguhin ang kaisipang ito, marami na rin ang mga taong bumabiyahe sa iba't ibang lugar ng mag-isa. At ang mga taong ito ay may magandang karanasan sa kanilang paglalakbay. Kung wala kang kasama ay walang ring makakapilihil sa gusto mong gawin pati na rin kung saan mo gustong pumunta. Sa pag-iisa ay wala ring magdidikta kung gaano katagal ang gusto mong manatili sa isang lugar. Ang patuloy na paglalakbay mag-isa ay walang duda na makakatulong sa'yo upang matuto ka na lumayo sa lugar kung saan palagi ka lang comfortable at matututo kang harapin ang buhay. Empapalago mo ang iyong sarili mula sa taong palagi na lang nakadepende sa iba patungo sa taong kayang tumayo sa sariling paa. Cherish your solitude. Take trains by yourself to places you have never been. Sleep out alone under the stars. Learn how to drive a stick shift. Go so far away that you stop being afraid of not coming back. Say no when you don't want to do something. Say yes if your instincts are strong, even if everyone around you disagrees. Decide whether you want to be liked or admired. Decide if fitting in is more important than finding out what you're doing here. Believe in kissing.